Hindi man lang nabawasan yung balang inireserba ko sa'yo. Gago! Magkikita rin tayo. Dahil kahit saan ka man magsuso, hahanapin pa rin kita. Go na! Manatawa mo na ako sa'yo. Go. Gago! Tapos, sapatin. Go na! Stop mo muna. Ito ng ganyan. Tapos, kukunan mo tong paa, ganyan. Tapos, tas, ganyan. Ganyan. Kunan mo ako nakatayo. Bit-bit ko yung baril, sisindi ako ng sigarilyo. Tapos maglalakad ako pag naglakad na ako, nakatalikod na ako, yun, stop mo na siya. Ganon. Tapos, angat. Go na! Lalapit ka dito. Tapos ganon, tapos po-post ko. Baliw. Sige, kunan mo lang muna ako. Sige. Kunan mo muna yung pupunta ko rito. Tas Play ko na. Go. Ito na naman. Ganon. Boom. Tapos, ganyan. Tapos ganyan. Po-post ko.